Yan na naman. Yan na naman. Oh, tanah si puluk si origin. Grabe mga tayo. Mga tayo lalapad. Dito lang yung mga tayo sa Taytay. Yung shoutout nga pala yung kay Bernard. Siya yung nag-tape sa atin sa spinning spot. Tapos ito yung huli ko mga tayo. Grabe ito mga tayo. Kadami mga tayo. Nasurdan lang natin yung pang-highlight natin ay Arroyo, pero gaganto ng size no. Tapos si Manoy Vic, si Manoy Vic, shoutout Manoy Vic, Insi Angler, shoutout. Shoutout sa lahat ng Insi Angler group dyan. Yan Copy Fishing, Bruce Anglers. Tara na kayo mga nono. Yan Yan, Pinoy Anglers, Marikina Anglers, Metro Manila Anglers. May nakamonon, oy. May na, aray ko.